Hello mga bata! Welcome sa ating online Sunday School. Ngayon ay ang ika-49 na linggo natin. Mga bata, nakaranas na ba kayo ng sakuna? Tulad ng bagyo at baha? Ako rin, pero iniligtas tayo ng Panginoon. At ngayong araw ay matututuhan natin ang tungkol sa pagligtas sa atin ng Diyos sa anumang sakuna. Excited na ba kayo? Magaling! Pero bago yan, tatanungin ko muna kayo tungkol sa kwento natin noong nakaraang linggo. Bakit naisambahin ng mga taga-Listra sina Pablo at Bernabe? A. Dahil pinagaling ang grupo? Or B. Dahil sila ay kakaiba? Tama! Dahil pinagaling nila ang lumpo at akala ng mga tao ay sila ang tunay na Diyos. Pero ang Diyos lamang ang karapat-dapat sambahin. Handa na ba kayo para sa bago nating kwento? Kung handa na kayo, sabihin nyo nga, handang-handa! Bago tayo magsimula, tayo muna ay manalang. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito upang kami ay mag-aral ng iyong salita. Bigyan mo po kami ng talino upang maunawaan ang ituturo sa amin ng aming guro. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Gagawa tayo ng ship on stormy sea. Ang mga kailangan nating materials ay karton, construction paper, pandikit, at pangkulay. Tara, simulan na natin! Thank you.
ating Bible story ngayon, naabutan sila ng isang malakas na bagyo. Ano kayang nangyari sa kanila? Tara, alamin na natin! Habang nakakulong si Pablo, may nagtangkang pumatay sa kanya. Kaya inutos ng gobernador na dalhin si Pablo sa Roma. Mayroong paparating na panganib. Kung magpapatuloy tayo sa paglayag, manganganib ang buhay natin. Sinungaling! Kapitan, magpatuloy tayo. Walang mangyayaring masama. Maniwala kayo para makarating tayo ng ligtas. Wala kayong dapat ipag-alala. Alam namin ang aming ginagawa. Hindi sila naniwala kay Pablo. Kaya, nang dumating ang bagyo, ay takot na takot silang lahat. Salamat. Ipanalangin mo kami sa inyong Diyos. Huwag kang matakot, Pablo. Makakarating kayo ng ligtas. Man, you should have listened to me. Kung nakinig lang sana kayo sa akin, hindi na dapat nangyari to. Pero mapalad tayong lahat dahil makakarating tayo ng ligtas. Kinausap ako ng anghel kagabi. Kaya huwag kayong mag-alala. Nagtitiwala ako sa Panginoon. Kung may pananampalataya ka, kaya mong utusan na gumalaw ang bundok. Walang imposible. Lagi akong umaasa sa sandata. Kailangan nang ihulog ang mga angkla bago tayo sumansad sa lupa. Pero, sumunod ka na lang. Yes, sir. Ibaba ang mga angkla! Kumain kayo para mayroon kayong lakas. Lupa! Malapit na tayo sa lupa! Putulin na ang mga angkla! Ang mga bilanggo dapat nagsisihin dito! Papatay ko kayong lahat! Walang dapat mamatay sa aking barko! Lalo na ang lalaking ito! Tumalon na tayo at lumangoy, papuntang Pangpang! Humanap kayo ng bagay na pampalutang!
nakaligtas din sa wakas gaya ng sinabi mo. Oh. Kaya pa bang tanggapin lahat ng iyong Diyos? Oo. Tinatanggap ng Panginoon ang lahat ng humahanap sa Kanya. Kahit nakakulong si Pablo, hindi siya tumigil sa pangangaral ng magandang balita. Sa halip, ginamit niya ang kanyang pagkakabilanggo bilang pagkakataon para sabihin sa iba ang tungkol kay Jesus. Kahit sa sakuna na kanilang naranasan, ay nananampalataya siya na laging matutupad ang salita ng Diyos. At hindi sila binigo ng Diyos dahil sila ay naligtas sa gitna ng bagyo. Ganun din sa atin. Ano man ang naranasan natin ngayon, nasa gitna man tayo ng pandemya, ay hindi tayo iiwan ng Diyos dahil mangyayari ang lahat ng plano ng Diyos sa atin. Nakinig ba kayong mabuti? Very good! Mayroon akong itatanong sa inyo. Ano ang nangyari kila Pablo at sa kanyang mga kasama sa gitna ng bagyo? A. Nakaligtas? Or B. Hindi nakaligtas? Tama! Nakaligtas silang lahat sa bagyo kahit nawalan na sila ng pag-asang makaligtas. Mga bata, lagi nating tatandaan na nariyan ng Panginoon kahit anumang mangyari sa atin. Handa na ba kayo para sa ating memory verse? Kung handa na kayo, sabihin nyo nga, handang-handa! Ako muna ang mauuna at pagkatapos ko, sabay-sabay naman tayo. Gawa 27:25. Kaya, tibayan ninyo ang inyong loob. Mga kasama, nananalig ako sa Diyos na mangyayari ang lahat ayon sa sinabi niya sa akin. Gawa 27:25. Tara, sabay-sabay naman tayo. Gawa 27:25. Kaya, tibayan ninyo ang inyong loob, mga kasama. Nananalig ako sa Diyos na mangyayari ang lahat ayon sa sinabi niya sa akin. Gawa 27:25. At dito na nagtatapos ang ating online Sunday School. Pero bago tayo magtapos, tayo muna ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa mga natutuhan namin. Gabayan niyo po kami sa araw-araw. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Balik kayo sa susunod. Paalam!